we're still in the city of St. Petersburg. And you are watching Igorota in the city. Dito sa St. Petersburg kahit spring na kasi it's +2. So, pag mga ganitong panahon, bakla, saan na naisip pumunta? Maisip ko pumunta sa Croatia kasi makainit to. Ay, oo nga. At saka mga Morocco, ganyan, Kenya, Uganda, mga ganyan siguro. At saka Israel, which reminds me, we are taking it today to the city of Israel. Bilang mga Kristiyano, isa ang bansang Israel sa mga pangunahing lugar na gusto nating mapuntahan, makita at maranasan. Kaya naman, sa pagkakataong ito, nais kong ipamahagi ang naging paglalakbay ko sa lugar na ito. Ang una nating pupuntahan ay ang lugar kung saan pinanganak si Jesus. Alam niyo ba kung saan siya pinanganak? Siyempre naman, sa Bethlehem. Pinanganak kaya tayo with Sunday school, right? So, ngayon, nandito tayo sa border ng Palestine at saka ng Israel. For Philippine passport, free visa tayo dito, kaya walang problema to cross the border. And from Jerusalem, nag-take kami ng bus, and then doon na rin kami nag-stay sa Jerusalem. Pero nag-take lang kami ng one-day tour, like DIY tour, kasi hindi naman kami nag-book ng tour. Kami lang yung gumawa ng sarili naming itinerary. So, let's go! Isa ako sa mga tinatawag na budget travelers. Kung pwedeng maglakad, lalakarin ko yan, malayo o malapit. Makakatipid ka na, marami ka pang makikita, marami kang makikilala. O diba? Bongga! Mula sa bus stop galing Jerusalem, maglalakad tayo papuntang Nativity Square or the Church of the Nativity kung saan pinanganak si Jesus. Medyo malayo-layo rin ang lalakarin. Kaya kung balak nyo ring maglakad, dapat you wear some comfortable shoes kasi yung paglalakad maybe it will take 20 to 25 minutes. At siya nga pala, ang mga videos at photos na ginamit ko sa video ito ay mula sa dalawang trips na ginawa ko dito sa bansang ito. Isa noong December 2017 na ako lang mag-isa, tapos isa noong July 2018 na kasama ko yung kaibigan kong si Mary Rose na laging nakasombrero at naka-pink. Itong mga archways na ito, ginawa for security purposes. At ito ang Damascus Gate, which is the main entrance ng mga panahong yon papuntang Manger Square or yung Nativity Church kung saan pinanganak si Jesus. Paakyat na tayo dun sa may rotonda. Kung dediretso tayo pababa, yun na yung Manger Square. Sa left naman, yun yung David's Well na tinatawag. Siyempre, nakakainganyo kaya yung David's Well. Meron lang talagang ibang lugar na nakaka-disappoint talaga. But anyway, the history and the significance of this place is worth a visit. Ano naman kaya ang drama nitong si Kuya? Sa tingin niyo mga besh, ano ang binebenta niya? Sabihin niyo sa akin in the comments below. So, ito na ang Manger Square. May nakikita kayong Christmas tree because this was December. At ito naman ang Church of the Nativity kung saan pinanganak si Jesus. So, quick history muna tayo mga bakla. Brief lang, very light. So, ang unang temple na pinatayo dito ay yung pagan temple na pinatayo ni Hadrian noong 139 after Christ. Tapos, dumating yung nanay ni Constantine the Great, si Saint Helena, noong 340 after Christ. Tapos, siya naman ang nagpatayo ng pinakaunang Church of the Nativity. Tapos, nung nasira, ganyan, dumating mga Crusaders, pinalaki nila, inayos nila. So, hanggang ngayon, yung mga nakikita natin dito is mga Byzantine era. Yung mga architecture nila is from Byzantine era.
At ito ang entrance papunta dun sa exact location kung saan pinanganak si Jesus. At ito ang eksena nung December. Sa sobrang dami ng tao at sa liit kong to, halos wala akong nakita. At nung bumalik kami ng July, ito naman ang eksena. Halos walang tao, pero may misa. Kasi tuwing umaga, nag-aalay sila ng misa bago magpapasok ng mga tourist. So, naghintay muna kami, but then, the reward was wonderful. Ito yung place kung saan nilagay yung crib ni Jesus. Tapos, dito sa kabila, ito ang place kung saan siya pinanganak mismo. A few minutes walk away from the Church of Nativity is the Milk Grotto. Ayon sa history, dito daw yung place kung saan nagpahinga yung Holy Family during the massacre of the innocents bago sila pumunta ng Egypt. Tapos habang pinapa-dede na Virgin Mary, si baby Jesus, may drop of milk na napunta sa floor, tapos yung bato sa floor namuti, tapos parang pinaputi yata lahat itong the whole cave, parang ganun yung story or something like that. We are still in the city of St. Petersburg, and today,